Pinutok ko, pinasok ko, and boy, walang the place. Sandy Oliverio, the best. Ako'y nasa Malate, alas 7 ng gabi. Nakilala ko tuloy ito, magandang babae na nakakaligan sa aking mga mata. Ang di ko lang alam ay may dalawa pala. Kumana sa akin ng nagtuturo na siya. Hindi ba kulinon, hindi mahalata. Siya ay nagpayapa, nagmemenis siya klado siya sa alabang. Ako ay umapay, nahimik na mahigit. Naglalaway sa bagay na kapit na kapit. Na ako'y mapaling na, di ko siya matapunan. Upos ang aking yan, hindi ko pa nahalikan. One night, she's gone. Yeah, at pinatay ang ilaw. Oh, madalas, lumalabas sa akin. Alright, second verse. Sa kape at riyati ko ako ay inaya. Inunaw kami at siya ang kaya. Kaya kaming dalawa ay uminom ng beer. Inagal niya ang magatang, sabi niya sa'kin, ang di ko alam ay meron siyang inilagay. Ako'y biglang nahilo, nawalan ng aking malay na ako'y magising. Aking napansin, pangalan ng hotel, Anito. Kaya ang sabi ko na ko, iismita ako. Paglabo ko ng girlfriend ko, mahirap ko. Wala sa isip ko ang kanyang baliwan. Nang nakita ko siya, naka-underwear lang. One night, yeah, at pinatay ang ilaw. O madalas, lumalabas sa anyong yeah. Oh, darling, darling, stay by me. Oh, stay by me. O madalas, lumalabas sa anyong alright, get ready for the third verse. Kami ay nagtatawanan at nagkukwentuhan. Doon sa sofa kami ay naglalambungan. Now, para kung nasa robong pinatay niya ang ilaw, then binuksan ang VCD. Doon sa kanyang kama, kami ay nahiga. Ako ay nagulat at ako'y nabigla. Ako'y nanginginig, pawis na pawis. Tinutok ko, pinasok ko, and boy, walang the place. At ang sabi niya sa'kin, pilit ko nihaya, lumukod at lumaba. Nakatapos na kami, ang sabi niya, here we go with the fourth verse. Ang pusin ko, pilit hinahabulot. Lipid ko inamumula sa kakakalimot. O siya ay bumubunos. Siya init na init sa aking habulos. Pinabigyan ko siya sa kanyang hiling. Ang gusto niya, magdamag na hanggang magumaga. Napansin ko siya kasama na pati ang pinsan niya. One night, she's gone. Yeah,